Arwana malam bro. Good morning sa inyo mga bro. So ngayon ay pupunta tayo sa Laos para manibog mga bro. Matagal-tagal tayong hindi nakapanibog dito sa ating vlog. So ilang buwan din siguro no. At ito yung unang pagkakataon mga bro na maninibog tayo sa panahon ng habagat. Siyempre kasama ulit natin si Tol. So yun mga bro, unang paninibog sa panahon ng habagat. Let's go! So mga bro, at narito na tayo sa spot. So medyo may alon lang ng konti, pero hindi naman ganun kalakas yung hangin. So yan, dito tayo titibog mga bro. So time check, 6:30 AM. So yun mga bro, unang alag. Matagal-tagal din tayo mga bro na hindi nakapanibog no. At mamayang hapon sigurado mga bro ay malakas na naman ito ang habagat. Ang gamit natin panting ngayon mga bro sa paninibog ay 5. Ano talaga namin mga ilang kalat lang tayo mga bro. Para lang tayo makapanibog. Kasi kagabi may nabasa akong comment na nakakamiss na raw na manibog no. Ayun mga bro, 2 banatan, 0. Medyo malakas yung agos mga bro. Yung kalat natin parang napapadpad. Mahirap din sa tibog mga bro. Wala pa tayong huli. Nakailang banata na tayo. So yo mga bro, sa wakas nakakita rin ng isda. Panduli. So mga bro, ngayon ay wala talaga mahuli tilapia. Kitang-kita naman ang haba ng kalat natin at ang ganda ng pagkakatibog natin ay wala tayong nahuli. So ngayon na matatapos na tayo, naka isang kanduli tayo. So siguro sunod, try nating ibatengteng. Meron pa tayong pambatengteng na dala. Sa susunod na kalat siguro natin mga bro ay magtitigtig tayo o magbabatengteng. Ganyan, laking kanduli mga bro. Meron pa raw, meron pa raw. Patingting at tibok, pagsasabay natin mga bro. Gugulantangin natin ang mundo ng mga isda. May isa pa mga bro, bago matapos, nakadalawa tayo. So, tingnan natin kung ano isda ito. Pinahandahan, pininahan. Nakakawala yung isa mga bro. May bumatak na nawala pa. So yun mga bro, unang kalat natin ay bokya. So isang kanduli lang hinuli natin mga bro. At kanina ay merong pumalag nakakawala. So siguro medyo malaki, baldig do sa ating lambat no? So yun, at ngayon siguro mga bro ay susubukan natin kumalat ulit.
At sasamahan naman natin siya ng tigtig. Ibuga tigtig combine. So yun mga bro, at ibababa na natin yung ating timba para makontrol natin yung takbo ng bangka. Oh, nalagot. Iliado ba? So yun mga bro, at nailagay na natin. So yung una ay nalagot mga bro. Sasabayin natin ang tibog at batingting. So yun, tingnan natin kung may mauhuli tayong kanduli at tilapia. Arwana mga bro. Ayun, nakauli tayo ng malaking arwana. Gusto nyo ba isisig natin mga bro? So mag-catch and cook tayo ng arwana mga bro. Tikman natin kung ano lasa. Wala rin lahat tayo huli. Nagmumura na mga bro. Huwag kayo magmumura mga bro sa vlog, bad deal. Tayo ay mga good influencer. Hindi kumawarihan doon sa mga nagmumura mga vlogger, eh no? Content ba yun? Napapanood ka ng anak mo, tapos ganyan? Bad yun! Dapat happy-happy lang tayo. Kaya mga bro, kanduli na naman, tumalab yung ating tigtig. Batingting. Shoutout nga pala kay Christoph Binglasan. Shoutout. Nakuha mo pa yung shoutout. Eh wala na tayo mahuli. So mamaya mga bro ay sa shoutout naman ako. Babawi tayo sa shoutout. Yun mga bro, panduli. Ulam rin kahit papaano, hindi natiro. Shoutout Tito Reynan Adventure. Gada may huli yung chat sa tani. So yun mga bro, at sa dalawang kalat natin ay puro kanduli yung ating hinuli. So pagtitigtig at pagtitibog ang ginawa natin, at siguro okay na yung pangangalat na yun, no? At nakahuli rin tayo doon mga bro ng isang arwana, o kung tawagin niya ay knife fish. At siguro ay i-catch and cook natin siya mamaya. So isisig natin siya mga bro, at nakita natin yung ating huli. So yeah mga bro, at ang huli natin ay puro mga kanduli. So dalawang kalat lang tayo. So dahil wala talagang tilapia mga bro na mahuli, ay huwag natin pilitin. So yan ang ating huli. So yun, at ngayon ay pupunta tayo mga bro dun sa bandang laot-laot, at bibisitahin natin yung ating kalatan. So tingnan natin kung nandun pa yung ating mga tulos at ang ating mga bural. So para mabisita rin natin yung kalatan natin, para sa mga susunod na pamamantin natin, eh okay yung ating kalatan, no? So bisitahin lang natin mga bro. So let's go! Mga bro, tatanggalin natin tong tulos na to kasi ang titong alok ay nagumang ng Skylab. Mga bro, tanggalin natin yung tulos natin. At hindi na rin natin ito magagamit. So sayang naman, ilipat natin ito sa bandang dulo. So magbubulot kayo ng tulos mga bro, ay kailangan ibabaw-baw nyo rin ng konti. Turuan natin kayo magbulot ng tulos.
So yun mga bro, at nailagay na natin yung isa nating tulos dito, no? Dahil nahagip ng Skylab ng Titungalok, so parang baklad yata yung kanilang inuumang, no? Nahagip yung ating kalatan doon sa unahan, ay nagtanggal tayo doon ng tulos at nilipat natin dito mga bro sa kabila. Ha? Hindi, mag-aabante kami doon. Aabante kami doon. Tatali ko lang sa Skylab mo. Itatali ko lang sa Skylab mo. So yun mga bro, at ito yung isa nating tulos. At ayan, nag-uumang ng Skylab ang mga Titungalok mga bro. Ayan, hanggang doon. So tapakan. So balang araw mga bro ay makakapag-pundar din tayo ng ganyan. Maniwala kayo sa akin. Mark my words. So yan mga bro, ayan ang pag-uumang ng Skylab mga bro, ganyan ilalagay muna yung salakwang at saka mamaya pagkatapos ilagay yung mga salakwang, mga tulos mga bro, tsaka nila ilalagay yung lambat. So yan, at ito yung kalatan natin, itong diretsyong to. So dahil nahagip na tong ating tulos na to, ay bunutin natin kaso para mababalay mga bro. Yung tulos natin dito ay parang balina. So ano, hindi na natin kukuhanin. So yun mga bro, balina talaga siya. So okay na siguro yan dito. Subayan na lang natin. Puputol lang din. So baka mapagtalian pa, mapakinabangan pa. So ang kukunin na lang natin mga bro, yung isang bural na yun. So yun ba mga... Yun mga bro, at narito na tayo sa ating bural. So dahil bural to mga bro, so may nakabaon sa ilalim, ay iba ang paraan ng pagbubunot natin dito mga bro. Paandaray natin yung bangka para mabunot. Awit na lang natin dito. So yun mga bro, ikakawit natin dito. Tingnan natin kung mabubunot natin. Tingnan natin mga bro, mabubunot natin. Sige, tumama sa baan. So yun mga bro, mabunot kaya. Parang hindi kaya. So yun, nabunot. So diba? Ganun lang ang pagbunot mga bro. Ayun yung bural natin, lumabas na. Nilipat natin yan mga bro. Ayun mga bro, ito yung ating bural, nahugot na natin. At ngayon ay ibubural ulit natin doon sa ating kalatan. So ayun mga bro, sa pagkakabit naman ng bural, ay ito yung ating pambural. So yung mahabang kawayan na yan. At ito yung binunot natin kanina na bural. So ikinakabit yan mga bro doon sa dulo ng pambural. At saka itutusok sa putik para matuto rin kayo kung paano nga ba ang paraan ng pagbubural. So yan, saka ibabaon yan ngayon mga bro. Parang paling. Ito lang. So ibabaon ngayon mga bro. Sasagad yan para malalim. Saka huhugutin yung pambural mga bro. So maiiwan na sa ilalim ng putik mga bro yung kawayan kanina o yung bural nga. At saka huhugutin mga bro itong pambural natin. Ilalim. So nasa ilalim na siya mga bro. At ayan yung ating tanda, ayan yung ating mark sa ating kalatan. So gaano kalalim yung naibaon natin tol? Mga isang dipa. Ang naibaon natin mga bro ay mga isang dipa sa putik, no? So yan, pwede na uli natin siyang pagtalian ng pante every time na mangangalat tayo. Bro, at ngayon ay lilinisan na natin yung nahuli natin na night fish o arwana.
So dati mga bro, ang arwana o nightfish ay tinuturing na peste dito sa Laguna Lake. Pero dahil nabibili na to mga bro, so medyo mahal na rin ng kilo nito sa market. Maabot na sa 50 to 60 pesos ang kilo nito ngayon. Isa na rin ito sa pangunahing hanap buhay dito, ang panghuhuli ng arwana o nightfish. Ang paraan naman ng panghuhuli na ginagawa dito mga bro ay ang tinatawag na kitang. Sa susunod nating mga vlog mga bro ay ipapakita natin kung paano nga ba ang paraan ng panghuhuli nito gamit ang kitang. So yun, linisan na natin mga bro. So dahil matinik mga bro ang arwana, may nakapagsabi sa amin na ang ginagawa raw dito ay kinakayod ng kutsara. So yan mga bro. So kaya babaakin natin siya dito mga bro at kakayurin natin yung laman. Kasi medyo matinik nga ang laman ng arwana. So mga bro, at kakayurin na natin siya. Yan. Maganda nga pala siya pag kinukutsara. So yan oh, nakukuha natin yung mga laman. Ilagay lang natin sa lagayan. At yun, nakuha na natin yung laman ng arwana o nightfish. At kung mapapansin nyo mga bro, ay ang ganda ng meat niya. At wala na talaga siyang tinik. So bakit nga ba mga bro dati itinuring na peste arwana o nightfish? Kinakain kasi niya ay ang mga isdang maliliit. So yung mga similya ng tilapia, mga ayungin o ibang isda pa na maliliit no. Itinuring siya dati dito na peste. So dahil nga nabibili na siya ngayon at medyo mahal din naman yung kilo, kumikita rin yung mga mangingitang. Naging isa na rin siya sa pangunahing hanap buhay dito no, ang panghuhuli nga ng arwana. So yun mga bro, at ngayon ay susubukan natin siyang lutuin. Yun mga bro, at natapos na nga tayo sa isa na naman nating vlog sa pagtitibog. Yun nga yung una nating pagtitibog sa panahon ng habagat. At yun nga nangyari mga bro, bukya tayo dun. Buti na lang nakahuli tayo kahit papano ng kanduli. Kasi ginamitan nga natin siya ng paraan ng pagtitigtig o yung batingting. At nakahuli rin tayo dun mga bro ng isang arwana o nightfish. Yun nga, niluto natin siya mga bro at naisisig namin. Actually, first time namin ni Tol na makakain ng ganun. Pero asarap pala mga bro. Try nyo rin minsan mga bro na magluto ng arwana. So masarap talaga siyang isda. Hindi na ako magtataka mga bro kung bakit medyo mahal na nga rin yung price niya sa market. So nga pala mga bro, nagkamali ako dun sa pagbati ko sa inyo sa Happy Father's Day. No? Presensya na kayo mga bro at nabati ko kayo na maaga sa Father's Day no nakaraan nating vlog. Ang Father's Day pala mga bro ay sa darating na linggo. Hindi pala nung nakaraang linggo. So nagkamali ako. So advance Happy Father's Day sa inyong lahat, sa lahat ng mga ama sa ating channel. At syempre bago tayo matapos mga bro, shout out ulit tayo. Shout out sa Old Manila, Lugawan at Ihawan at iba pa. Pag nadaan kayo mga bro dyan sa Kainta, bisitahin nyo yung kanyang Lugawan at Ihawan. So masasarap ang mga pagkain daw dyan. Sa aking balita, every Thursday night mga bro, meron sila doon na acoustic night. So yun, bisitahin nyo mga bro. Shout out din sa may-ari nyan na Judy Cruz, Emerson Cruz, Jomar Ilaw at Henry Diaz. So shoutout sa inyo. Order na kayo mga bro ng Pamana Peanut Butter kay Jane Halili dyan sa Tuna. So shoutout sa iyo bro. Shoutout din sa Pabebe Boys TV. Shoutout bro. Sir Justin ng Subay. Artilagas. Almarines Family. So shoutout sa inyo. Dyan sa Binyan Laguna. Pre Alin Sunurin o Jeka Loop. Shoutout bro. Shoutout din sa lahat ng mga Sumbing Pink Angler. Na Neil, Rods, Christopher, Michael, Randy, Sky, Kim at Herbie. So shoutout sa inyo. Mark Jim Anyain at sa kanyang asawa na si Angeli. So shoutout sa inyo bro. Fans happy birthday Warren Santa Ana. Fans happy birthday din sa'yo Ross Bautista.
Fire and Rescue Angler. Francisco at Teodoro family dyan sa Barangay Tuna, shoutout bro. Jeffrey Figurasyon ng Rayap, shoutout din sa'yo. Latix Ride ng Malacaban, shoutout bro. Shoutout din sa'yo Ron Mangat ng Pasiano Angler, Kapoging Lamug Vlog. At happy birthday sa iyong tito. Siyempre kung mapapansin nyo mga bro, naka-uniform tayo. Dahil meron kaming lakad ni Tol, so panibagong vlog natin. So abangan nyo yung mga bro. So dahil ngayon ay pupunta kami ng bayan. So abangan nyo na lang sa susunod na video natin. So shoutout sa ating sponsor ng ating uniform, si John John at si Ate Helen Aramil. So shoutout po sa inyo. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Talin PH. Kung bago ka palang mga bro sa ating channel, hit mo na yung subscribe button. Pati na rin yung notification bell para syempre nga, lagi ka nang updated sa mga bago nating uploads. Lala mga bro, magkita-kita tayo next vlog at bye-bye!